Sunday is rest day. So guys, kanina video guys nata sa kantin sa USJR. Grawang aking mata. Ang sagot ko'y di bali ng bulan. Cha-cha na yun. Bulan siya. Less than magkaroon ng konserbato. Pila itong mabayaran sa mga atong gipamalit ng soft drinks? 32 times 4 times 6 divided by 2 carry 1 plus 4. Yeah, raised to the power of 7 square root of 10 equals 75. Sakto? Lusok soon. I am an neglection in case of serious accident. Please call it fast. Guys, kanina ni video ninyo makita kay akong gi-interview ang usa sa mga prestigious nga tao sa kalibutan, ang presidente sa Pilipinas, Rodrigo Duterte. President Duterte, ano masasabi? Quadring lost president. You know, anyone are blaming me for the crimes of the people. My people, which is the military and also the police. But Duterte, we have a question. what What question? shall we do for those who are not obeying the law? Simple lang. Isa, 5 words lang. Patay. That's all. No. Yun, masipain ko kayo dyan. Mga walang hiya kayong yung bias. Kung papunta ito sa ABS-CBN, CNN, tapa yung Rappler. Panitan talaga kayo. Mary, full of grace. kasi matagal ako kasi I am solemn praying talaga. Doon sa ating Mag-grocery ka usas yung I have a private Pag nag-pray ka isang araw, Nag-grocery ka isang araw. hindi pa nahaos ka buo. Hail Mary, bukas sundan ng full of grace. A few inches later. Nako'y pamutana, si Christian na, si Christian. Kung gano'n siya, inahan kung yung anak. Ang anak, o ang inahan, ihatod niya yung anak sa Binsay Elementary School. So, pagpamauli, yung anak, ning gawas. Huwag kayo bang inahan. So, pagsun sa inan sa Binsay Elementary School, nangita siya sa anak. Huwag yun niya makiti. Ang pamutana. Asa man gawas yung anak? Sagip. So you think you can erase that with that? Call back. Video tabang-tabang sa parents o kanawakot sa negosyo. Mitulo, bito ko ka adlaming wakalibang mi. Sige, ginong tubig. Na siya. Bang namugling kuranan sa Kita Kids. Kita. Pinaging abang sa tuan mi? May kuranan mi? Jace? Yeah. Wow, grabe. Paano? Mga may umbon-umbon din Elsa. Yo guys, this is zboymntbn signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at zboymntbn, and anything else to add, Buak Squad. Shout out to Joanna Khalifa. Hoy,